Yan, good day mga kapatid. Welcome sa ating YouTube channel. Andito tayo ngayon sa CC-Lex. Kung nakikita nyo yung girder, may girder na kararating lang. Medyo maingay yung background. Sinsya na. Yan, good day mga kapatid at welcome sa ating YouTube channel. At sa mga baguhan dyan, baka naman paki-subscribe sa ating YouTube channel at paki-pindot yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. Maraming salamat. Yan, kung nakikita nyo sa ating video mga kapatid, po naabutan natin yung pagdating ng isang girder mula doon sa kabilang side ng ating CC-Lex. Ang girder na to, ito yung pinakamalaking girder at pinakaunang girder na ikakabit doon sa may daan mula Cebu City papuntang Cordoba. Kung makikita nyo sa image na to, yan, kung nakikita nyo, yan yung papuntang Cordoba. So ito yung pinakamataas at malaking girder. At simula June 19, alas 8:30 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga, magsasara ulit ang CC-Lex, yung sa Cebu South Coastal Road area, Bayadak, hanggang June 29. Yan ang nakalagay na public advisory ng CC-Lex dahil ikakabit tong mga girders na to. Iwan ko kung ilang girders ang ikakabit nila dyan sa may Cebu South Coastal Road, Bayadak, na kulang na galing pa Cebu papuntang Cordoba. Medyo may kalakihan to. Sa daang ito banda, sinasara mo na yung papunta ng Cebu City o galing ng South. Yan, medyo malaki talaga, may kalakihan o may kahabaan tong girders na to o girder. Yan, kung nakikita nyo, yan mga sasakyan at saka motorsiklo galing ng South papunta ng Cebu City, hinarang muna para makadaan tong girder na to hanggang sa mailagay doon sa pinaka gilid right side ng daan na yan, hanggang sa malagay sa pwesto sa kapadaanin yung mga sasakyan na papuntang Cebu City o papuntang South. Safety purposes lang dahil medyo may kalakihan to, o safety naman yung pagka ilaw, pagka lagay doon sa platform galing doon sa may roro lang ang sinakyan nito mula doon sa kabilang side ng ating CC-Lex. Yan, kung nakikita nyo yung Rabago na truck, yan yung hihila mamayang gabi o bukas ng June 19. Yan yung hihila mula dyan papunta doon sa may sa Cebu South Coastal Road, Bayadak, para dalhin doon sa kung saan siya ikakabit na girder yung papuntang Cordoba. So yan lang mga kapatid, maraming salamat sa panonood at sana'y nagustuhan yung ating video. At sa mga baguhan dyan, baka naman paki-like at paki-comment para mapuntahan ko yung mga bahay nyo. Maraming salamat po. God bless. Yan, sa mga baguhan dyan, paki-like at share sa ating YouTube channel at paki-subscribe na rin at paki-pindot yung notification bell para ma-update kayo sa ating mga upload videos. Yan, shoutout time tayo sa ating mga masugid na mga kapatid at sa mga nag-comment. Please subscribe Gwapong Shorty channel, Manay Tinang,
Efren Oculars Vlog, Kaagutayno, Francis Aureliano, Aka Stock Trading, Tej Fuentes, DGC Vlog, pero yung GRTV, Rahadonica de los Santos, Pinay Mama Beer, Tasty Receipts BCN, Dong Jones Vlog, Ruby Calyoan Family, Super Badlungon TV, Kantahan ni Jean, Julgons TV, Kuya Del Channel, Bernard Choi, Mel Dodong Vlogs. Maraming salamat.